Ayan. Pabulusok. Matarik. Uy, uy. Delikado. Muntik na, puto. Sobrang baba ka na lang. Baka di mo kayanin. Ay, ay, ay. Grabe. Akit dito talaga. So, kailangan bibit ng bike. Papunta sa taas. At pagdating sa taas, ang bubungad. Sabi nila, ayos sila.
Okay, so pauwi na tayo. Okay, daan ko. Sakto, may nagatanong. So, tanong-tanong lang hanggang sa mahanap yung daan. Itong part na ito madugo. Kasi kailangan makain yung bike pataas. Yun. Uy, sayang, di ko nag-video yung pababa. Pambili ka. Oh, ito muna. Ito yung kay uso-uso lang. Akikiuso. Tatanong sa kailan daw ulit papadyak. Sabi ko baka pagkatapos na ng bagyo, sabi ko. Andito kami sa ngayon, New Zealand. Pero alam ko galing na sila dito. Wala yun. Ay, hindi ko abot. Yun, nakit na naman. Magandang music, pasok.